Please welcome Miss Marian Rivera Dante. I'm Becky, tara, paksul tayo sa Barangay Health Center. Welcome to Hotel Savannah. Question is, are you ready to own the challenge? Dalawa lang ang kaligayahan ko. Ingat ka ha. Salamat po sa mga pabaon. When I was in Cinemalaya, we ensured that we get fresh voices, fresh themes, fresh ideas. Kahit mahirap, andyan pa rin pala na nakikita mo yung pagod mo, maraming nagagawa ang produkto mo. Sabi na po nila sa amin na okay na yung manood nyo. Huwag kayong nervousin. To some extent, if not to a great extent, ang laki ng naitulong ng mga nilikha ng mga artists na ito noong unang panahon. So by doing Cine Icons, i-introduce sila sa mga pelikula noong 70s, noong 80s, noong 90s. Action! Anong pinapagawa mo sa kanila? Sinasabi ko lang po yung lagi niya pinapaalala sa akin. Kwento ka kasi, mas maganda.